Ang video pong ito ay rated SPG, striktong patnubay at gabay ng mga bata para sa kabutihan ng kanilang mga magulang. Ito po ay may masisilang bahaghari, may masisilang mga eksena na hindi dapat panoorin ng mga isip bata. Yati lamig ito nga badji ganiya ako nakitaan sa family stroke ba. Dili gud ako siya makalimtan oy. Oh, hihina ko sa kakunaunan ba? Ay, isa rin tambal ane. Maglulo ko be. No. Seriously, what the fuck are you doing? Look at this dude. Aha, raka tumbukin labot ron ba? Murag diri man gitong agianan no. Diri man gito. Ay kini. Nay tao, mangutanas ako de. Nung asa ganitong agianan padulong sa bukid ni Labotron? Uy nung, nagunsa ka. Akong kwarta, akong gikuot. Diri man jud na ako gibutang sa bulsa sa akong brief. Aw, nag-inani magsud ka nung o. Taka aramang kadong. Hala, paglakaw na dito. Subaya lang ng dalan diha. Ay, sorry nung. Sige, anis ako diri. Sige, pagdali. Disturbo kay kang bata ka. Continue. A few moments later. Liksi. Nung, asa dito nga dalan? Nga magitong dalan dito. Asa dito? Sa wala sa tuo. Dito sa wala. Pastilan kang bata ka. Bantay lang lagi nung. Masaag lang ko. Problema na ni mo na. Later. Nung, asa naman sa dito nga dalan nung? Napakabot na ko sa unahan. Tulo ka dalan ang nagsanga. Grabe ka dong. Wala jud ka kapangutana dito sa uban. Nganong ako man jud imong pimente balik-balikan. Pastilan ka dong. Nagsakit na kani akong pusoon. What's up mga boards? So this is Winston no, not Cigarillo. So tara akong kawan mga boards. Ko si Cyrus Alemania. Kung wala umay uyab, chatin lang ko ninyo kay single ko. 君の虜になってしまえばきっと Ay, single niya. So kung ganahan mo paglantaw sa akong video, please like, comment, share, And subscribe. huwag kayo kalimtipin, ipindot ang notification bell para piminti ka ma-update sa among mga kabuang no. So maoro to mga boards. Bye bye. Sampung na sa ikaw rin sampung.